Hi guys! Welcome back to my channel. Once again, thank you sa mga subscribers, and sa mga hindi pa, kindly push that subscribe and notification button to keep updated for my upcoming unboxing videos. So today we're gonna unbox Ban Presto QPosket Petit Volume 2 Tanjiro from the anime series Kimetsu No Yaiba, also known as Demon Slayer. So this volume also include Giyu and Inosuke, but unfortunately guys, si Tanjiro lang nakuha ko dahil medyo hype tong anime na to. Actually, sa paglilibot ko sa mga toy store, wala akong nakitang naka-display ng ganito sa mga store. So nabili ko lang to sa online seller sa carousel. So that medyo above SRP na dahil nga medyo nagkakaubusan ng ganyan. So that's it for our introduction. So let's proceed to our unboxing. Let's go. Okay guys, check muna natin yung box. So yung front box, side, back, another side. So ayan si Inosuke tsaka si Giyu. So wala tayo nyan, si Tanjiro lang. And yan, box.
yung normal size ng QPosket eh. Ito yung series nila na Petit. So meron pang ibang QPosket na mas malaki dito. Mga normal na size na kasing laki ng mga grand line. One piece grand line. Ayan siya. Tingin ko kahit wala na siguro to. Para sa ating size comparison guys, ganito siya kalit. Ito yung minions ng McDonald's Happy Meal. So tabi natin siya. Yan siya kalit guys. Medyo maliit lang siya. Tabi natin. Kasama base stand 3 inches tall. So that's it guys. Thank you ulit sa panonood, at kung na-enjoy nyo yung ating unboxing video, please do subscribe and push that notification button para updated tayo sa mga upcoming videos natin. So see you again. Bye.